categories. Meron kaming lugaw. Okay, yes. Kasi paborito niya yung lugaw eh. At meron tayong pansit canton. Yes, paborito ko. Para isa tayo, di ba? Tapos meron kaming donuts and chicken. Fried chicken. Yes. At ang last, Ay, mix. Mikmik. Yes. Bawal Hi, ko. kamay dyan. So, Favorite simulan namin ito parehas. Yes, yes. So, simulan na natin ang speed eating challenge. Ang una namin kakainin ay pansit canton. Chicken. Magkakapi ko ulit tayo. Bago. Chicken na. Ayoko. Ayoko na din. Wag na tayo mag-vlog. Chicken. Ayan, na-gentleman naman ako. So, uwi ko na lang mga sunod. Sige, chicken daw tayo, guys. Akin yung Wala kita. na. Sige, akin tong laman. Daya, laman ng akin. Game. Walang sausawan. Oh, ikaw pala sausawan. So, siya. Tinitingin sa sausawan. Round Okay. one. Round 1. Chicken. Daya, dito sa'yo. Ulit nga sa kanya. Panalo na yan. Game. Okay. One. Round one na. Round 1. Chicken. 1, 2, 3, go. Sana ka. Consequence nga pala tayo pag natalo Kapag ano sa bunganga ng Kalamansi. Lahat yan. Lahat. Wala matitira. Pati buto na lang ang iluluwa. True. Lugaw naman, lugaw. Tan! Ayoko, lugaw. Lugaw muna. Bigyan ako sa chicken to sa Lugaw. Bahala ka, ayoko na. Sige, bibigyan na kita. lugaw na! Lagi ka nasusunod! Lugaw. Tatapin muna natin to, guys. Guys, favorite ko to, lugaw. For sure, panalo na naman siya dito. Nadadaya na talaga ako. Lagi na lang every time na mag-challenge kami. Lagi na lang ako nadadaya. Sa first 3 rounds siguro. So, round... Kapag ka naka-3, talo na ako sa 5 rounds lang to. Ano pang ibabawi? Kapag naka-3 na ako. Wow, talaga yung claim na panalo ka. Yes. Sarap to lugaw. Ah! Tandaya mo! Tandaya mo! Sige, sinubukan na tayo. Haharanahin kita, saan man tayo mapunta, yung tipong tayo pala. So, may egg pa talaga. Grabe, sila naman daw may egg pa. Masarap yan, guys. Pero, eh, Laging ang partner ng ano ko, ng lugaw ko, lugawin niya. Natanggalin ko lang yung mga ano ko. wala kasama na yun, ha? Ano? Buto na kalamansi, guys. Napakadaya. Lagi na lang ako dinadaya. Game. Let's do this. Round 2. Lugaw. 3, 2, 1. Taga. Merong ano yung akin. May chicken, sa'yo din dapat. May chicken namin yun. Ito yung akin eh. Eh, tanggalin mo na lang. Sige, dito ko sama. 3, 2, 1, go! Yeah! Ang daya kasi may mga buto-buto yung akin. Bawal. Hindi mo na yung Hindi mo na yung
All tayo. All one. Excuse me. Sarap. Sobra. So, banalo ko. Gusto ko yung akin, siya meron pa. Tapos parang binuhubog niyo pa yung lugaw. All one kami, so mabawi tayo. Kailangan natin maul sa kanya. Mag-ulto pa kami ah. Teka na. Ang bilis naman tayo. So, round 3 na tayo, guys, ha? Donut naman. Tapos na to. Round 1. Ay, all one. All one. Tayo, guys. Salaban ba? Ano muna? Excuse pa. Excuse me po, mami. Sayang. Ay. Grabe, ang bilis. Pansit Canton. Donut muna. Donut muna. Ito, nakakatakaan ko. Parang gusto niya lagi yung madaling kainin, no? Bakit ako pinipus siya? Pansit ka dahil takam na ako siya. Nakatapabuli ka na ng una na eh. Pero mo, tigas na yung pansit Canton. Tigas na to, bago namin makain. Tigas na. Ano ito muna? Ha? Oo. Parang sa malapit kasi. Hindi na ako makakain talaga. Pila-pila kayo pag gano'n kayo. Sobrang sarap. Ito ko si Diyos. Parang, yun na. Round, teka. Ang round 3 natin ay pansit Canton, guys. Baka naman yung mga kakain namin dyan. Baka sponsor yung makna dyan. Round 3 namin, pansit Canton na tumigas na, guys. Oh. Okay. Parang yung niluto niya. Oh, dahil yung popcorn na niluto niya, sobrang tigas. Parang ganito din yun. Pero game na, dami dadahang. Spin titi challenge, hindi spin. Oo. Wait lang, tinapon mo yun. Parang sila tapon. Sige, donut muna nga. Ah, sige. Donut muna. Sige, donut muna daw, guys. Round. Hindi, ito na. Ito na. Sige na nga, pwede na kang uminom. Oh? Biglang gano'n naman. Kaya dito talaga. Round 3. Excuse me. Round 3. Pansit 3, Canton. 2, 1, Go! Hang Hindi, bigyan ako. Hi guys! Doon, ang tayo. Ganda. No, may lasa pa. Da. Minakabunga nga ako pa. Oh, hindi ko pwede. Hindi ba lang? Guys, may laban pa daw siya dito ah. Ganda. Puti na lang ako. 2-1. 2-1 guys. Sayang. Yun na ako. Hindi, papatalo ka na. No, bakit tayo? Pero minum ako kanina ng ice eh. So next. Ang 4 na round. Peng ice cream. Ano ba? May mumu pa oh. Kami sa bata pa ba yan? May natitirang ganito pa dahil. Game na. Inalutang-lutang no. Ang 4 na round. Donuts. Okay na tayo donuts. Hmm? No.
binubugbog yung kalaksan ko sa loob. Parang ganun. Pero game na, lalaban ako. Donuts for 4th round. 3, 2, 1, go! Ano ang daya mo? Wala na ako ha? Pati pakitulog. Okay, I win! Tingin ko pala sa mukha mo. Oh my God, guys. Sobrang Sobrang siya, wala akong magagawa. Sobrang galing niya talaga. Wala akong magagawa. Oh my God, yung favorite namin. Next vlog na lang kapag iisipan natin to, guys. So, okay na. Pwede na ako. Ayoko na. Lagi na naman talo ka pinagkakaisa. Kalamansi. Pwede mo magpera to, babe? No. Bala mo lang. Siyempre, consequence na to eh. Bawal akong humiwi. Pwede naman. Pwede naman. Guys. Baka sa mata mo na. Okay. Nga nga. Daan na! Ganyan. Oh, napakadaya mo! Napakadaya! Uy, guys, sino mo bago wala may ito siya sa niya? Bago may brain. May chocolate pa sa mga. Tingin. Yan na. Uminom. Yan na. Game na. Lagi na akong talo. Ayoko na talaga. Ayoko na talaga makapag-gano'n competition dito. Lagi na siya. Game na. Ganun kasi. In 3, 2, 1. Kadiri ka! Kadiri! Guys, pisang-pisa, oh! Lagi na akong talo, guys. Support lang yun. So guys, that's for today. So guys, that's for today's vlog. Sana nag-enjoy kayo. And sana keep subscribe our channel guys at Biens. So sana panoodin nyo kami palagi. So yun lang. And maraming salamat sana nag-enjoy kayo sa vlog namin. And bye-bye! Takpan mo na babe! In 3, 2, 1, go! Ako na lang! I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your